mga kapar. Ayun nga po ay magpipinula yung kapatid ko dito sa kusina. Yo! Ano, bumili na ako ng roller brush para kanyang magamit. So ito patuloy niyo po suportahan aking Jason TV. Yan. Ano ba yan niyo po? Ano sa matapos itong mga timurahan itong kusina. At yung suot guys, alright. Jason TV. So pasukin niyo po lahat ng mga upload. At ako po, meron akong i-upload mamaya. Gagawa ko ng ano, para dun sa mga hindi nakaumpisa. So, kukunin ko yung pagbuka pa lang hanggang sa itong nabuo yung bahay Mary. So, yung bibigyan natin kay Parin Jason. Mag-start ko siya. Yun. Alright. Tama. Kasi may tugtog po ako sa kapitbahay nila. Kasi may birthday ko ata. Bali, isasapawan ko na lang ito ng tugtog. Para iwas copyright. Lubak na ba ang pag-ibig mo? Ano yan? Ano, bingin? Huwag yan. Huwag yan. Narinig akong bagong sigaw. Bagong sigaw. Why? Naririnig akong bagong ibig. Bagong ibig. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Oh, oh. Masdan mo ang mga ng bawat taon. Nakatibigan sa at pagsapit ng gabi. Ikaw na sa aking
malay mo, oh, malugang mundo. Ilang kutsara niyo doon? Hindi natanggalin ako. Anong malay mo? Lugang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng aking mundo. Anong malay mo? Saan ka doon? Oh, lugang mundo. Oh, di ba? Nakakapag-trip talaga. Ayaw lumilipas. At ako'y iwan mo. Yeah. Oh, giliw ko. Miss na miss kita. Oh, giliw ko. Oh, giliw ko. Kasama. Sabi ko, bakit puro kami puno? Yeah.
talaga ng pagkagawa ni Kagatyo. Lakas ng apoy. Tamang-tama sa pagdinegosyo nila ate. Hindi pa siya masyadong mainitan. Puro, hindi na mapapasma. Walang masyadong init. Parang gusto kong magpagawa ng ganyan ah. Ayan po, tapos ko na pong mapinturahan yung kusina nila Mary. Ayan o. Finish product. Lumiwanag na talaga. Natuluyan ng lumiwanag.